Good morning, titas! Morning, tita. Alas 7:30 na po dito napapuzzle siya. Morning po sa inyong lahat. Friday ngayon and ready na po ako para sa aking physical therapy session. May therapy na naman tayo. So, maaga po ako ngayon. Mababas lang ako kay... Hindi ako magbabike kasi masakit talaga pag nababike ako kasi ginagamit mo to ba may masyadong force dito. But yeah, I will catch you na lang po mamaya. And I hope okay po kayo lahat and enjoy the rest of this video. Yan, nandito na po ako. Lamig. Hello. Hello, titas. Gusto po ako sa akin. Lakad ako ngayon papunta sa sentrum kay puntahan ko yung mga dalawa doon sa dati kong workplace. Ang lamig. Naka-gloves po ako ngayon kasi naglakad ako kanina. So, nagpapahan ko yung madain na po kasi na magkakapilan. Malapit lang kasi ako sa sentro. Chikahan ko po kayo about sa nangyari kanina kasi laser therapy po ang ginawa sa akin kanina. Hindi naman siya masakit pero mas yung sensation ba ngayon sobrang tight ng aking saan. Dito tayo daan sa my church. Dongkar pa guys. Sobrang aga. Makulimlim pa po dito. Parang kung sa atin siguro mga 5 o'clock. Ganun, wala pang araw ba. Ay. Yan po siya nasa center. Ano yan siya? Skating rink. Every winter, ginagawa nila ito dito. And yung aking in-laws, nagbo-volunteer po sila dito. Pati yung sister-in-law ko nagbo-volunteer din dito. Yung aking mother-in-law at father-in-law. Kami lang ni Ruto hindi. Ang aga pa, wala pang mga tao dito sa sentro. Nag-open ang mga shops dito either 8:30 or 9 or 10 o'clock. Kaya wala pang tao. And Friday po ngayon, so ano dito sa amin, Cope Avon. Cope Avon po ang tawag, meaning extended po yung hours ng opening hours ng mga shops. Dito yung dating workplace ko. Ayan sa Zeeman. Mag-drop by din ako dyan mamaya. Dito na tayo. Diyan, daan po din ako mamaya doon sa Kruidvat and also sa Atos. Wala pa talagang open guys. Parang ako yata ang mag-open. Ganun. Ay, yung Atos tsaka Kruidvat parang open na. Ayan yung Kruidvat oh. Mas compared sa Atos, dito sa Kruidvat, mas ano po dito, mas mura. Ayan, daan tayo dyan mamaya. Ang ganda ng Christmas decor nila. Ayan, nandito na tayo sa dati kong pinagtatrabahuan sa Tramhouse. Restaurant po siya. Naghihintay sila dito. Ayan, nandito na po ako sa nagtatrabahuan ni Benon. Nag-ano po siya ngayon ng tea. Yung nilagay sa akin ngayon ay pink. Sobrang tight. Ayan, may buhay na yung ano guys, yung sentrum. May araw na, may araw. May light na ba? Tapos na po ako doon. Ngayon naman punta na tayo sa Kruidvat.
may bibilhin ako para kay Ana tsaka para kay Mister. Hanap tayo ng makeup para kay sis Lynn. A few moments later. Hello, titas. Bahay na po ako. I-try natin tong microphone, be. So, anyway, bahay na po ako, no? And, okay naman yung sa physio kanina. As I mentioned, nag-laser therapy combination po siya. And then, pressure points. Ayan. Dalawa yung nilagay na tape sa akin. Kay, dito din kasi sa may siko. So, after few days, siguro 1 week to siyang nakastay sa akin ganito. It's also a good thing because then it's a reminder for me na kailangan kong mag-ingat kasi medyo tight po ito siya ngayon. Hindi na masakit dito pero hindi na kagaya nung dati na talagang masakit na palagi ko siyang ginaganyan. But you will just see kung anong mangyayari doon sa work, no? Kaya magtatrabaho na ako next week. And i-email ko po yung aking pasensya na medyo maingay sa labas. I'm not sure if you can hear it but it's really noisy outside because of the ongoing construction. So, nakikita ko actually dito yung bata na nagtatrabaho. Bata pa to, teenager pa. But yeah, I am not allowed to stretch my arm. Really. Like, parang talagang may kukunin ka. I-stretch mo ng bongga-bongga. And then, I am not allowed to lift. Yun. Kung may ililift man ako, hindi sobrang mabigat and always with 2 hands. And then, babalik na naman po ako sa Friday, another laser therapy and also pressure point. I hope yung aking shoulder ay mag-improve din. We shall see. I will email my company now and then tawagan ko din po si Rina kasi si Rina po ay nasa airport na ngayon. Kay uwi na po siyang Pilipinas. Sana all. Tawagan ko po muna si Rina kasi yung mga text niya, hindi ko nababasa ko yung mga text niya, pero, hindi ko makaka-reply kaya naglalakad ako. Tawagan natin si Rina. Day! Ano? Uuwi ka na, Day! Ano kung ano? Makikita mo na si Nanay Emma! Oo. Shout out kita, ne. Shout out, Nanay Emma! Oh. Day, ang aga mo, di ba 12 pa yung ano mo? Oo, dahil ang haba din ng pila papasok ko na. Ay, buti na lang maaga ka talaga. Hindi mo alam, di ba? Kaya Baka... pala hindi ako maka-check-in online. Kasi nga, di ba, ang stay ko in more than 1 month. Ah, okay. So, kailangan sila yung mag-aano. Ah, okay. Yung passport, Buti old naman. passport ko. So, buti dinala mo yung, yung old passport mo? Kaya nga, ay, naku, Diyos ko, talaga naman nakaready na lahat. Diba? Ah! Sabi pa, okay naman lahat. At ikaw ay Luggage. uwi na, Day. Ako ay Perfect. talagang... Yeah. Day, may exam na naman ako ulit sa Wednesday, Day. Mag-exam ko ulit. Oo. Pasa na yan eh. Yeah, totoo eh. Mas ang ngayon, mag-iingat na ako masyado, Day, kaya alam mo na. Kaya Bumagsak. lang nga, pag yung oras mo, pag alam mo lang, kasi babalik ka pa, dapat kasi yung, baka yung binalikan mo, ayun yung tama eh. Kaya nga. Pero kailangan talaga siyang i-review, Day. Kaya, kaya mo yan eh. Kaya, Basta. ne, kayanin kasi 120 euro na nabayad ko, ne. Pag inayaman eh. Yung 120 na yun, malaking baon na sana yun sa Pilipinas. Abang magkano din yan, about 7,000 plus. Diba? Dahil, Malaki din yan, Day. Pang palengke, Day. pang palengke, pambili ng ulam, ba, 1 linggo na rin ng ulam. Oo, syempre. Ay, naku naman. Sad niya lang. Pero hindi, pag-usapan natin yung pag-uwi mo ng Pilipinas, Day. Sana all. Ano gagawin ko sa Pilipinas? Wala lang din. Humanap ka ng jowa. Uy, Yung matino. Ay, matino. Ay, wala namang matino sa Pinas ni. Kaya, ay nako. Ikaw, nasabi niyan ha, nasa vlog ka. Ano ka? Oo nga. Nasa vlog ako. Oo. Walang matino. Wala nang Lalo na matino? Kapag walang trabaho, ay naku po, sa'yo. Huwag kang maghanap ng walang trabaho. Ano ba yan? Tapos dadalhin mo dito, di ba? Ay, hindi na ni. Wala akong dadalhin. Ay, okay.
Dito ka na lang maghanap ulit pag ubalik ko. Gawa na kita ng Tinder, ha? Hindi, baka pagbalik ko ay ano na ha, may jowa na agad ako. Oo, Tinder syempre. galing. Parang gano'n nga, magkita na tayo. Ay, agad-agad. Pala hindi ako ang kausap. Ay, nako. Hello, tita. Sana na po dito? 5:35 and hinihintay ko lang si Mister at kami magdi-dinner na. And I still not home. Her Oma and Opa picture up from school today para makapag-review ako, makapag-study ako kasi nag-book na naman si Ruth ng exam for me. Magre-retake po ako ng exam, yung sa driving exam sa Wednesday ulit. So, fingers crossed, I hope makapasa na tayo this time. Hintayin ko lang po si Mister. One eternity later. Mag-grocery po muna kami ni Ruth, no? Para sa emergency dito ba? Nag-a-advise yung gobyerno na mag-prepare para sa emergency. Kaya ng walang kuryente ng ilang araw. Ganun. Yung decoration ng bahay dito sa Skydale na pinakamaraming decoration, no? Ganda talaga. Spijt, hè? Yeah. Hello, titas. Bahay na po kami. And si Ruth, pinapark na yung sasakyan. Kahirapan na talaga ang pagpapark dito kay nag-start na ginagawa yung sa front na parking. Patapos na sila dito sa kabila. Mabilis lang, no? Pero, matagal siya considering na ginawa yung kabila, apektado dito. Ginawa na naman dito, apektado na pa rin dito. And then sa front soon. I mean, nag-start na po sila and then later on the whole square na. So, di ba? At na-mention ko po no kanina na kami po dito sa Netherlands, lahat ng bahay po pinadalhan na ng sulat, like a booklet ng government na mag-ready for emergency ba ganun. So, anyway, kinulit ko na si Ruth 2 weeks ago na magbili kami ng mga kailangan like kandila, lighter, posporo, yung mga ganun ba. At ano pa, yung butane na lutuan, ganun. Nag-order pa si Mister ng butane na to. So, hindi ko alam kailan ma-deliver. Pero today, ngayon lang po kami namili ng mga yung matagal nag-i-expire na pagkain na na canned goods also. So anyway, pakita ko po sa inyo. Ready na po yung iba namin for emergency. Yung battery, yung mga ganun, meron na po kami yan. Sa Pilipinas kasi, sanay po tayo sa mga emergency. Yung brownout, yung aftermath ng kalamidad, yung ganyan ba. Pero sila kasi po dito, I think hindi sanay. 'Di ba? Ano sila dito, hindi po parang isang beses lang ako nakatry dito na nag-brown out or 2 beses in 5 years. Yun. But pag may service interruption, announced po 'yun. And talagang tinatry nila ba na hindi masyadong mahaba yung interruption na bumalik ka agad, ganun. Kahit yung mga baha, yung ganito, yung last time, parang hindi ko alam kung na-vlog ko ba yun, but bumaha dito sa front namin. Talagang the same night, tinay nila ba na na gawa ng paraan, buti na lang nag-subside yung yung tubig. Yan, dami po namin kandila. Yung kandila kasi magagamit din po to siya sa pag-warm ng pagkain, ganun. Kasi may food warmer naman ako. Pagkain binili ko po yung mga ganito, matagal po to rice toasty. Para siyang matong biskotso Yan ba yung expiration date nito? Nawala na. O, darade next year pa to mag-expire. Mga half a year. Ganun. So, ito siya. Bumili kami nito. Yung bagel. Itong bagel, pwede ko na to siyang lutuin. Kasi oven to siya I think this has to be in the oven. Yung bagel. Siguro i-try ko siyang i-breakfast tomorrow. Ay, magpapasti pala ako bukas. And bread tayo. This is for here. Tapos pumili din ako nito yung kanilang crumble, chocolava. Yung muffin. Tapos bumili din po ako ng cracker. Itong ating low carb na cracker. Babalik po ako sa ganito.
So, pang emergency ko din po siya. Yung mga matatagal nag-expire ba. Bumili na rin po kami ng rice. Tapos yan, waffle, rice waffle, na ganito. Para kay Ana. And next time, bili pa kami ng mga pang-snack. Ano ba ito? Ito yung Power Fountain. Ano naman ito? Purple Star with Cracker. Agoy para sa New Year pala to. Hindi man to emergency. Ano, sa Miss Ro. So, yung mga, may mga listahan po kami ng mga, mga pwede nating na guide ba na sa mga i-prepare. Bumili din po ako nitong oat bite or breakfast cookie. Ito siya. Matagal po ito nag-expire. Pang emergency lang talaga ba? Hindi po mahilig na ganito si Ruth. Kami dalawa ni Ana kumakain ng ganito every now and then. Sa school kasi pinapakain si Ana ng ganito na snack. Ano pa ba yung mga canned goods ko? Marami pa to eh. Tapos yan, may cookie pa ako dito. May rice. Ready na yung aking rice. Feeling ko kailangan ko ng mas malaking lalagyan. Yung iba, para to dito sa sabay. Mag-microphone nga ako, guys. Kanina pa po ako nagsasalita, pero hindi pala siya nag-record. Ano ba yan? Kanina pa ako nagsasalita, nag-haul po ako. Hindi ko na po ulitin yung haul ko, no? Wala lang, yung pang-emergency namin ba, may tomato soup ako dito in can. May peanut butter tayo dito. May liver spread in can. May macaroni din po ako. And then, may spaghetti sauce. May konting meat na siya. Tapos, may mga crackers ako dito. May oats. Ano pa ba? Luncheon meat. May mga cracker. May rice. Syempre, importante yan yung rice. Rice is life. Tapos, may kami ni Ana. Breakfast cookie. Yan. Okay na po. Kompleto na po yung aking... Tapos may na din kami, may mga emergency na gamot, mga band-aid, yung mga ganun, pang emergency talaga. Flashlights, candles, na-mention ko kanina, meron na po kami niyan. Yung lutuan na lang ni Mr. yung hinihintay namin. And then, yung mga emergency clothes, i-ready ko po sila bukas, yung mga ilang pairs of clothes, ilalagay ko sa sa backpack, in case. Tapos towel, mga toiletries, yung ganun. I-ready ko pa po siya. I think, I don't want to sound paranoid, but the government would not issue a warning or an advice if they had no idea that something would happen. I really hope not. I hope walang masamang mangyari, but it's better to be prepared sa mga ganitong bagay. Although nasa first world country tayo, pero pag may mga ganyang emergency, walang pinipili, 'di ba? Yun nga sa akin kasi, at least ako, sanay ako sa mga ganyan na parang wala yung convenience na nakasanayan ba. Pero sila kasi dito, hindi. So, I don't know. I really hope na we don't get to that point, but it's better to be ready sa mga ganitong bagay. So, just like in the Philippines as well, 'di ba, nung after ng lindol, alam mo yung family ko po, may naka-ready na silang backpack pag lindol ulit, kinukuha na daw nila yung kanilang backpack, ang takbo na sa labas, yung ganun ba. So, I hope hindi umabot sa ganun dito. But we really never know. It's better to be ready. So, yan, marami na po ako nakikita sa feed ko about getting ready sa emergency dito. And apparently, may ginagawa na po silang, nakita ko sa TV, na parang may ginawa silang experiment just to try how the family could survive sa 3 araw na walang kuryente, walang internet. Hopefully naman hindi mawala yung tubig, no? But yeah, nakakatakot siya, nakakakaba, but mas mabuti talaga yung ready tayo. So anyway, ito na po ang itsura ng ating Yan, yung mga kandila, lighter and stuff. Yung iba pa, kailangan ko po silang i-transfer
I-hold din po natin yung mga pinamili namin ni Mister para dito sa bahay. And then, itong aming basket, o itong aming container, i-ano ko siya, hahatakin ko siya doon sa pantry. Kasi may, may mga maliliit na gulong naman to siya. So, at least hindi kailangan bitbitin ba. But yeah, for the house, ay ito, para sa din to, 100% na peanut butter. This is also for our box, emergency box. Pero dito sa bahay, ayan, kumuha kami ng sausage for Anna. We also have my favorite slachrome. Ayan. Yeah, pag nagkakape ako, ito na yung inumin ko. Pass na muna ako sa hot chocolate kasi masyado na siyang matamis. And then may ako dito, margarine, liquid na margarine. Margarine ba to siya or butter? Feeling ko margarine to eh. Then may keep fillet tayo dito. Ayan, keep fillet. Meron rin tayong eggs. And then kumuha ako ng bagel kanina. And then we also have, sana hindi ito mag-expire kaagad. Let's see yung expiration date. Kasi nasa counter na siya eh. Oh, this is still, oh yeah, February. Good till February. Masarap po nito. Pero, isa lang. Sa isa lang kasi, ay nako. And then, kumuha ako ng ham na naka-cubes na kasi si Anna mahilig na sa ganito pag fried rice. Yung, hindi ko muna kinuha yung, yung bacon kasi yung mga naka-display doon, may salt po siya. So, ito siya na lang, yung ham. And then, may loaf tayo ng tinapay dito. Ang sirot kumuha ng Maltesers for the weekend. And then, kumuha po kami ng ribeye. Ito na yung bago kong paborito. Yung ribeye na steak. So, yan. And sa Aldi, kahit everyday kang kumakain ng ribeye steak if you really want, pwede po siya kasi hindi siya ganyan kasakit sa bulsa. And okay naman yung quality. Of course, not restaurant level, pero okay lang siya. But yeah, Anna will be home in 5 or 10 minutes. So, hihintayin ko na lang po siya. And then, yeah, magre-rest na po kami. Ako'y buong araw na nag-aral na naman. Review. And another whole day of studying on Sunday. Tomorrow, magre-review po ako ng half day lang. Kasi sa hapon may gora po kami, magdi-dinner kami kasama si Sislyn kasi birthday niya. And then on Sunday, I have a full day na mag-aaral and then back to work na ako sa Monday. So yun, I hope na nag-enjoy naman kayo kahit papano sa ating pa-video. Thank you po sa mga nagko-comment and also sa mga palaging nanonood ng ating video, silent viewer man kayo or yung mga nagre-react or nagko-comment. Thank you so much po, na-appreciate ko yung pagsubaybay nyo sa life namin dito sa Netherlands. Kasama ko yung family ko dito. So anyway, I hope okay po kayong lahat and see you na naman po sa susunod na video. Maraming salamat. Mush mush babush!